Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner. Hi partner, kumusta ka naman? Mukhang di natinag ang hindi natinag ang hikaw, ang lipstick at bangs mo ng matinding hangin dyan sa Laguna. Partner, matindi ang pagkakakapit ng lipstick. Kaya matindi ang pagkakakapit ng hikaw, hindi sila nilipad. Nilipad yung mga kurti-kurtina namin sa bahay, pero yung lipstick ko, ang earrings ko, intact pa rin. Kapit na kapit. Parang walang pinagdaanan itong mga nakaraang araw, which is actually good. Di ba? Totoo yan. Yung tipong hindi ka nadala ng malakas na hangin, hindi ka nabagabag ng bagyo. Good to know, di ba? You're safe, in other words. Yes, but good to know that you're also safe, partner, kasi tandaan, kailangan safe tayong dalawa kasi magkaakibat ng ating career. Kaya hindi pwedeng hindi pwedeng mawala ang isa, hindi pwedeng matangay ang isa, partner. Pero alam mo, nakakatuwa lang isipin dito kasi sa Laguna, partner. It's really it's shining, the sun is shining so brightly na parang akala mo hindi nag 12-hour, 13-hour na nawala ng kuryente. Akala mo hindi hinangin ng husto yung mga puno, pero ngayon ang ganda-ganda ng sikat ng araw. Parang walang bahid ng parang walang bahid ng nakaraang bagyo, nakaraang Ulysses. Nakakalamigay. Mabuti sa mga ganyang lugar talaga, 'di ba? Na kumbaga naramdaman kaagad natin yung mabilis na pag-recover, 'di ba? Yung mga slightly natamaan ng na areas ng bagyo. Good to know, pero talagang hanggang ngayon nadami pa rin nating iba't ibang kwentong mga Ulysses na pag nakita natin yung mga posts ng ilan nating mga kaibigan, yung malalapit na kaibigan din, partner, talaga makikita natin, grabe, Lord, sana po malagpasan na kaagad nila itong stage ng pag-recover sa pinsala ng bagyo sa lalong madaling panahon. Correct, totoo yun. Nakakalungkot yung nangyayari sa kanila. Nakakalungkot, saka alam mo, partner, yung feed sa social media kahapon and the other day, talagang ang bigat-bigat niya na parang kagabi nga nung natulog ako, talagang ang prayer ko talaga maging okay sila. Alam mo, partner, tayo kahit papaano, komportable, ikaw na nanonood ngayon ng Facebook Live, ibig sabihin, meron ka pang kuryente, may battery ka pa, may power bank ka pa, meron kang internet, meron ka pang data. So, ibig sabihin, you're one of the lucky ones. Ang daming mga hindi. Saka alam mo, partner, ito yung sinasabi natin, na ang kalamidad talaga, ang natural calamities, excuses no one. Ano yung term mo? Equalizer. Equalizer talaga ang kalamidad. Equalizer talaga siya. Yung mga ganun, this is the greatest equalizer kasi talaga ipinaparamdam talaga sa atin na kahit anong mangyayari, na pantay-pantay tayong lahat. Meron talagang merong mga mas mayayaman, mas lalaki ang mga bahay, 'di ba? Pero kapag kadating ng kalamidad, wala, equalizer 'yan. Lahat pantay-pantay, kahit sino. Makikita mo, partner, yung mga malalaking bahay na nasa puno ng kanilang first floor. Isipin mo na lang, kahapon nga, partner, na iniisip namin yung pamilya habang nagdi-dinner kami na what if itong first floor natin na anuhan ng baha, parang iniisip namin ano yung una namin isasalba o iaakit sa second floor. Yung gano'n, pero at that particular moment na napakabilis ng pagtaas ng tubig, hindi mo na maiisip yung mga gamit Maiisip mo na is to save yourself. Grabe talaga. Parang nag-flashback kaagad sa akin, although wala ako sa Metro Manila, pero nag-flashback agad sa akin nung nakita ko yung pagtaas ng tubig dun sa ilang bahagi ng Metro Manila, yung Ondoy, na parang lahat tayo parang hindi natin inaasahan na tataas ng ganun katindi. Kasi may mga kaibigan ako na hindi sila nakapaganda, wala silang mga stock na pagkain, tumaas yung tubig nila, talaga natabunan yung buong first floor. Lahat sila ngayon nasa second floor, lahat di sila makagalaw, nangyari, wala silang pagkain. So, di ba parang ganun yung nangyari sa atin? Naligo lang ako noon, wala pang kukunti pa yung tubig sa baba, ga-ankle pa lang.
Tapos nung pagkatapos magkatapos maligo, nasa pinto na ng kotse ko yung tubig. Ganun kabilis. Parang hindi tayo nakapaghanda lahat na Nung nagulat Ondoy tayo. to, no? Oo, nung Ondoy. Yun yung Diba? partner, yun yung meron tayong Oo. racket dun sa Laguna, natandaan Oo. mo. Kaya ano tayo, nakabihis tayo nun kasi meron tayong racket sa Laguna. Tapos hindi talaga in-expect ng lahat na magiging ganun kabilis kasi up to the last minute, di ba partner, hindi naman kinakancel yung event. Oo. Kaya umalis tayo ng Nagpapakiramdaman bahay. lang tayo. Kumusta na sa'yo? Mataas na ba yung tubig? Sige dito, nasa pinto na ng kotse ko. nasa bintana na. Ganun Hindi ko kabilis. makakalimutan nagpakiramdaman tayo. Tapos ako partner, kalalabas ko lang ng bahay, yun din, kaya tayo parehas nasa sakyan. Kasi Oo. parehas tayo papunta ng Laguna nun kasi meron tayong hostan na event na siguro kasi Laguna area, baka hindi sila masyadong affected that time kasi ang talagang Oo. tinamaan is Manila hindi nila pa kinakancel. Kaya kami ni partner, talagang go talaga kami sa event. So kaya kami nasa sakyan. Hindi kayo makakalimutan partner, pagkalabas ko sa parking ng bahay namin. Oo. Nakikita ko talaga, as in literally, unti-unting umaakit yung tubig. Di ba nasa supermarket ka pa nung tumambay ka pa sa supermarket? Hindi ko ako tumambay ng supermarket partner kasi yun yung pinakamalapit na pwede ko akyatan na parking na pinakamataas. Kasi nakikita ko yung first floor yung may tindahan sa may amin. Malapit lang talaga sa amin as in sobrang walking distance kung saan ako na-stranded. Kung nasan ako partner, nakikita ko na yung tindahan lumulubog. So sabi ko, oh my God, hindi ko na to kaya. So talagang, buti na lang yung parking ng hypermarket pataas, sinakip ko doon. Kasi hindi naman inabot yung hypermarket. Tapos wala, in minutes, yung buong area na yun, tapos yung shovel. Na. Totoo yun. Pool na siya. At lahat to nag-flashback. Oo. Lahat to nag-flashback nung nakaraang Wednesday. Tama ba? Wednesday. Yung pagtaas ng tubig, yung lakas ng hangin, yung pinsala ng bagyo sa buhay natin, lahat yun talaga na-refresh. Biglang naalala ko talaga, yung worry ko that time, kung paano ko inaalala yung kotse ko, yung bubong namin, yung mga kasama namin sa bahay, anong kakainin namin pagkatapos nito kasi walang stock sa loob Diba? Tapos naalala ko noon na nung ulis na yung bagyo, pero syempre ang taas pa rin ng tubig sa kalye. Yung tipo naghahanap kami na may mabibilhan na tindahan pero walang bukas na tindahan. So yung pinakamalapit sa amin, Cash and Carry, lumusong talaga kami sa baha na hanggang bewang. Alam mo yung ganong klase ng experience. And for us, it's traumatic. At naulit-ulit yung mga kaibigan nung Wednesday para sa ilan natin mga kaibigan. Correct. Sana makarecover talaga agad the soonest time possible. At saka partner, yun talaga yung isang pagpapatunay muli. Ayan, isa na namang pagpapatunay at pagpapaalala sa ating lahat na hindi talaga natin mapaghahandaan yung future Alam mo yun, parang kahit tingnan mo lahat tayo kahit papaano mas naghanda para sa Rolly. 'Di ba? Mas naganda tayo sa Rolly kaysa sa Ulysses kasi mas matindi yung mas matindi yung prediction. Ayun ang tawag doon? Prediction ba yun? Alax Forecast. Dahil sa tanay, kulang na lang maglagay ka ng walang kristal sa harap yan. Pwede ka na mag-predict. Yung forecast, di ba, mas nakakatakot yung forecast ng Rolly kasi it's really big, parang biggest in 20 years, parang ganun. Yes. Over itong si Ulysses. Si Ulysses, in fairness, mas maliit nga, pero mas mabagal, kaya naglinger. Nakakaloka talaga yung naglinger siya. Bakit siya naglinger? Matagal niyang umalis. Sabi ko pa naman, oo, sabi ko doon sa tatay ko, sabi ko, tay, lagyan mo nga ng tarapal yung bintana. Sabi, hindi, wag na, mabilis lang yan, mga 2 hours, wala na yan. Aba, hindi, may isang araw na hindi pa rin umaalis. Diba? Yung bahay namin, basang-basa na yung loob. Pinapasok na ng tubig, ayaw pa rin umalis. Diba? Totoo yan. Samantalang nung bagyong Rolly, naganda kayo, di ba? Tinakpan nyo lang yung mga bintana. Itong si Ulysses, walang pasabi. Nakakalurgi. So, parang isang reminder lang din to everyone na hindi mo talaga mahahawakan yung Hindi mo mahahawakan. Pwede mangyari mamaya. Yung mangyayari mo bukas, hindi mo kayang hawakan at kontrolin yan. Correct. Ako siguro yung realization natin dito talagang tayong mga tao, 'di ba? Yung mga sunod-sunod na klase ng sakuna, sunod na klase ng mga pagsubok, mga challenges. Parang test of patience para sa atin, 'di ba? And test of faith. Patience and faith. Yung tipong pasensya
doon sa mga taong halimbawa, 'di ba? Kunyari, hindi tayo masyadong affected partner kasi nakapag-FB live pa tayo eh. Pero doon sa mga taong affected, lahat ito may tendency na lumapit sa atin partner. Marami tayong mga kaibigan na naapektuhan ng matindi and sooner or later, mamaya mga susunod na ilang oras, marami ulit ang lalapit sa atin. Hindi natin sila pwedeng di ba? Yung pasensya, hindi tayo pwedeng, di ba yan, hindi naman hangi ng tulong. Hindi pwedeng ganun eh. Yung tipong iintindihin mo talaga yung yung nangyari sa kanila. And pwede tayong mag-extend ng help kung kakayanin natin. Huwag tayong basta-basta mainis doon sa mga ito, uutang na naman, hihingi na naman ng ayuda, ang dami-dami tuloy yung hihingi sa atin. So yung ganun, natetest yung patience natin. And yung faith, 'di ba? Yung tipong manalig tayo ng manalig kasi mahirap eh kapag nawala na yung faith natin, baka masiraan talaga tayo ng bait, maka-experience tayo ng depression, tumaas yung anxiety levels natin, 'di ba? Yung stress levels natin baka sumagad ng sagaran and tayo na mismo yung magkasakit. So kapag meron kang faith, kahit papaano napapanatag ka na si Lord na ang bahala sa amin, siya may control ng lahat ng ito at alam ko namang hindi niya tayo pababayaan. Yung mga ganung yun nga yung sinabi ng isa nating tambalanista na nanonood ngayon, si Virgilita Duenas. Tama po, hindi naman talaga na paghahandaan, pero maparaan tayo at kaya natin kasi naman may awa ang Diyos, di ba? So yun yung huwag nating kalilimutan that the Lord is greater than the storm. Siguro partner, parang it's very easy to say that if alam mo yun, hindi kasi ikaw yung nasa ibabaw ng bubong, hindi ikaw yung hindi ikaw yung nawala ng bahay, hindi ikaw yung lumubog ang lahat ng life savings sa loob ng bahay. So parang it's easy for us to say. Pero isa lang ding reminder for all of us, kapag kinontra mo ang Diyos, makakatulong ba yun? Ibig sabihin, di ba, kapag ka nagalit ka ba, sa tingin mo, mas makakatulong o mas makakatulong yung, sige, tiwala lang, may dahilan kung bakit ito kailangan mangyari. Ang hirap lang talagang isipin, lalo na kung napakasakit at napakasarap na lahat ng bagay merong dahilan kung bakit kailangan mangyari. Isipin mo partner, kabibili mo lang ng refrigerator, lumubog sa putek, di ba? Paano mo masasabi? Kakag-grocery mo lang kanina. Correct. Diba? Totoo, di ba? Yung ganun ba? Ang tagal mong hinintay na mag-grocery, kumbaga pinag-ipunan mo, tapos biglang maanod. So paano may isip, may dahilan na lahat? Mahirap talaga siyang isipin, promise eh. Lalo na kapag ka nasa gitna ka ng sitwasyong mahirap. Pero wala naman pong magagawa yung magagalit ka sa Diyos kasi mas lalo siyang hindi makaka-help, diba? So, might as well just continue to keep the faith and kumapit lang. Mga kababayan natin, sana maging okay kayo. Madami pa rin walang kuryente. And ito nga, chinismis natin ni Boy P, sa kanilang lugar, wala silang tubig. Alam mo yun? Nakakalurky. Buti na lang itong pandemic quarter, nasanay na tayong hindi naliligo. So, hindi tayo masyado affected pag walang tubig. Diba? Yung pinas silang tawid, tapos wisik-wisik ng konti, kailangan diba yung pinagmumuga mo, soli mo sa baso, tapos yan na yun. Diba? Tapos kung may kuryente sa inyo, ilagay mo lang sa painitan, diba? Sterilize na yan. Totoo yan. Siguro isa pang yung mga ganitong klase, humbling para sa ating lahat. Yung tipong Tama din yung sinabi mo, partner, equalizer siya eh. Hindi tayo pwedeng magmataas basta-basta kasi kahit sino, maganda man ang bahay mo, gaano kagara ang sasakyan mo, kung tatamaan ka ng bagyo, tatamaan ka talaga eh. So, pantay-pantay tayo, di ba? Sa mundong ito, hindi ni-exempt yung mga kaibigan nating may titulo, di ba? Hindi ni-exempt yung mga kaibigan nating mataas ang pinag-aralan. Ito may posisyon sa gobyerno, exempted dyan sa trahedya. Hindi ganun eh. So, kunyari, tayong mga okay yung sitwasyon ngayon. Humbling ito for us na magkaroon tayo ng realization na ay Lord, di ba? Oo nga, tao lang kami. Di ba? Lahat kami pwedeng tamaan ng matinding problema. Hindi porke maganda yung damit mo, branded yung sapatos mo, hindi ka tatamaan ng kalamidad o matinding pagsubok. Diba? So, correct. Totoo yan. Tayo posibleng tamaan. At yung sinasabi siguro nating humbling, yung tipong yung meron tayo ngayon para sa ibang tao, pinapangarap nila eh. 'Di ba? Yung magkaroon ng walang tubig yung loob ng bahay. Tayo nandito na tayo pero may mga taong pangarap ko, Lord, sana mawala na po yung tubig sa loob ng bahay namin.
Diba? Yung tayo nakakain tayo ng masarap na breakfast. Sa ibang tao, pinapangarap yan, Lord, sana magkaroon ulit kami ng masarap na breakfast. Kasi hindi sila makakain. Kasi nga, abnormal yung sitwasyon nila ngayon. So, mga ganong realization. It's really humbling. Sobra. So, let's just continue to be kind to each other. Yun pa yung isa pang realization that let's continue to be kind to each other kasi sa totoo lang, hindi naman natin alam yung laban ng bawat isa eh. Maaaring bakit yung isang tao masungit, bakit yung isang tao laging galit. Hindi baka kasi isa siya dun sa mga problemado kasi hindi alam kung kailan kakain ulit. Problemado kasi hindi pa nga tapos bayaran o hulugan ng bahay, nasira na. Problemado kasi hindi alam kung saan kukuha ng kakainin, 'di ba? So yung din yung isa pang realization apart from tama ka partner, it's very humbling, 'di ba? Na yung mga ganyan, maging mabait po tayo sa ibang tao talaga kasi hindi po natin talaga alam kung ano yung laban nila. Intindihin po natin kung bakit sila ganoon, may dahilan kung bakit sila ganoon. 'Di ba? Minsan iniisip natin, bakit kaya sungit-sungit niyan? Lagi na lang masungit, lagi naman init ng ulo. Ang hindi mo alam, bakit kaya malagi mainit ang ulo? Kasi pala problemado. Hindi makapag-aral yung anak. O di naman kaya, may alipungan, kati-kati, hindi makamot. Ganyan. Parang tungo nga ako ng tungo, kanina pa inamin ko, pa ako ba yung mabaho? Pag ganun ako ng ganun, siyempre nakakainis yun, isipin mo mayroon ang ginagawa, di ba? Hindi ka makapag-concentrate sa kinakausap. So, init talaga yung ulo mo. At dapat mong intindihin yun, bakit kaya may init ang ulo niya? Eh siguro may naamoy siya mabaho, di ba? Ayun na nga. Yung mga ganun ba? O kaya bakit ang isang tao parang laging malungkot? Hindi siguro baka lagi siyang inaaway ng jowa niya. Yung mga ganun ba? O kaya walang pera. Diba? Alam mo yun? So, let's just continue to just be kind to each other kasi hindi po natin alam kung ano ang battle na pinagdadaanan nila. Totoo 'yan. Eh kaya nga na pinag-usapan natin, 'di ba, sa mga past episodes ng Tambalan, partner, yung tipong ay, ito din, nakalimutan ko yung sasabihin ko. Bilis makalimot, grabe. Sa bagay, ulam mo nga kanina, nakalimutan. Ibabater ako ng amoy ng paa ko. Hindi ako makapag-isip ng maayos. Yung tipong sana huli na to, di ba? Sana hindi na madagdagan pa. Yung tipong, Lord, tama na. Kota na kami sa dami ng trahedyang binigay nyo sa amin ng buong 2020. Oo, kota na. Okay na, para makapaghanda naman kami sa Pasko. Di ba may enjoy naman namin yung Pasko na wala kaming iniisip na kung ano, kundi ang mag-enjoy lang kasama ang aming pamilya. Di ba? Kasi isipin nyo, matatapos na ulit ang November. So, December na. So, sana tayo makapag-concentrate na lang kung paano natin may enjoy ang Pasko. Mas-celebrate ang Pasko na maayos. And speaking of ayun, nag-set up na kami ng Christmas tree. Oo nga eh. Hi, Princess! Ang taas naman ng Christmas tree nyo, partner. Nung nakita ko si Princess, ang taas niya. Alin? Ang taas ng Christmas tree nyo. Hindi, ano pa lang yan, partner? Ano to? Christmas tree pa lang yan? Pa lang yan? Diyan pa lang yung sa dulo. Meron pa yung packet yan papunta ng beanstalk ni papunta ng langit, makakaloka. Diba? Totoo yan. Sana talaga matapos yung mga trahedya ng 2020 kasi masyado ng quota. In fact, nung namatay yung ating pinakamamahal na si Lloyd Cadena, sinabi na natin yun quota na Lord parang tama na ito. Diba? Tapos, hindi pa pala. Kasi ito nga, isang araw partner, sinishare ko dun sa group chat natin, na tinatakot ko yung sarili ko, nanonood ako ng mga 2021 predictions. Kasi na-realize ko, nag-appear siya sa video sa YouTube. Hindi ko pa napanood, brownout pa kasi sa amin, so wala kang time. Oh, yun. And partner, nakakatawa kasi sabi ko, bakit kami 2021 predictions? Yun nga, na-realize ko, tama ka, patapos na nga yung November. So, syempre, na talaga, matatapos na talaga yung taon. So, naturally, meron na talaga mga 2021 predictions. Tapos, sinabi niya din to especially daw for us na year of the sheep, tayo partner. The 2021 daw is again not a good year for us. So kailangan daw ngayong 2020 tanim tayo ng ng kabutihan para daw yun yung kukontra sa anumang hindi masyado maganda na mangyayari in 2021. And nung pinanood ko nga yung video na yun, partner, talagang sinabi talaga doon, partner, na if you think 2020 is difficult, wait ka lang sa 2021, mas matindi. Pero binawi naman nila sa dulo with saying na ito naman ay mga predictions, ito naman ay hula lamang, maaaring mangyari, maaaring hindi. At katulad ng nangyari Ulysses, 'di ba, partner, na hindi natin mas pinaghandaan natin yung Rolly
Kasi yun yung na-forecast na mas malakas, di ba? At mas malaki ang prayer rally pa nga tayo dun sa Facebook yung Rolly, di ba? Lord, kami. As in, ang daming kumalat ng mga memes, ang daming kumalat ng mga post na talagang tayo, nagkakaisang nagdadasal. Napanatag tayo. Tama. Hindi, yung podcast kasi partner, malakas man, pero ay mabagal. Alam mo yung gano'n, hindi siya kasing lakas ng Rolly. Kaya syempre, hindi tayo gano'n. So, ibig sabihin, kahit na ang point ko dito is, kahit anong forecast mo, di ba? Kahit anong mga prediction yan 2021 sure value, wala naman talaga makakapagsabi. Wala talaga makakapagsabi, wala talaga. 'Di ba? Kasi kung meron talaga, edi sana napaghahandaan natin lagi lahat ng mga nakakalurkay na mga events na mga parating. Sabi ni John Paul Simbahon Sampang, kakaayos lang po ng kubo para pwedeng gawing pahingahan. Pinasukan naman ng soil erosion. Realization, all things happen for a reason. Baka pinapasemento na ni God yung kubo. Stay safe po or love Tambalan. Okay yung perspective, di ba? Kumbaga nakitaan mo pa rin ng maganda yung mula sa hindi maganda. Di ba? Hi Archus Alonzo, pare-parehas tayong Year of the Sheep. Year of the Sheep, kinakabahan tuloy si Archus. Oo. Parehas pa tayo Year of the Sheep, nakakalurkay naman, tama na po. Hindi, it's not too late Archus, ang sabi daw kahit naman na sinasabing mamalasin daw, o hindi man mamalasin, di ba? You should always plant, seeds of kindness. Di ba? Kasi yan kapag ka nag-plant ka ng seeds of kindness, di ba? Ibig sabihin mga pogi points din sa heaven mga pangontra yan sa kasamaan. Tsaka maganda, di ba, kapag ka nagtatanim ka ng kabutihan, ang aanihin mo ay kabutihan. Correct. Di ba yun nga sinasabi ng golden rule? Diba? Kung ano yung boomerang din. Ganun, diba? Life is a boomerang. Ano ba yung ibig sabihin ng boomerang? Hindi ko lang. Stay mo muna. Stay mo muna kung ano yung boomerang. Hindi, totoo yung golden rule, boomerang. Totoo yun, mga kaibigan. Correct, totoo yun. Ito natin, diba, sa kapwa natin, posibleng bumalik sa atin. Yes. Yung nakasimpleng analogy dyan, kung ano basurang itinapon mo, babalik sa'yo. Correct, totoo yan. Sabi nga niya, Julie, laban lang. Sabi ni Janice Earl Vizcaida, magdasalan tayo ng taimtim at laban lang. Hello kay Maya Marabilia from Melbourne. Ayan, shoutout din sa Tanhay City, Negros Oriental kay Mafet Casil Marimat. Hello. Good morning. So yung katotohanan, nakakapag-comment kayo, nakakapunod kayo ng tambalan ngayon, ibig sabihin na okay kayo so far, di ba? So yun, manatiling ligtas, manatiling maingat po sa mga ginagawa natin. Alam si Donalyn Dumana at yung bahay nila. Donalyn, hello. Yung yung bahay nila. Ingat kayo, Donalyn, ha? Although nakakatawa nga din, kahit yung humor ng Pinoy talagang hindi nawawala, partner. Yung tipong para sa atin nakakahabag na, nakakarimarin na yung nangyari sa kanila. Pero ito nakikita nating post nasa bubong pero nakakagawa pa ng meme. Di ba? Hangin, nakakagawa pang mag-TikTok. Nasa labas na, alam natin sobrang delikado pero sumasayo, gumagawa ng content. para pang post talk, humor, and kahit pa nakikitaan pa rin natin ng masaya pa rin tayo. Although debatable yun, paano siya nagiging masaya? May bagay masaya, diba? Bilang Pinoy, part siya ng natin ng pagkatao natin, diba? Second nature nga. So, in a way, good pa rin siya. Yung masayahin tayo kahit problemado tayo. Diba yun yung bahay nila, lubog na lubog, meron akong nakitang post, parang natutuwa pa siya kasi may mga lalangoy na daw na isda. Kasi pag may lumangoy na isda, may pang-ulam na sila ng hapunan. Diba?
Sinong makakaisip ka agad doon? Ako tutuusin talaga, nakakatakot naman na pasukin talaga ng tubig yung loob ng bahay ninyo, pero kinakitaan pa rin niya ng humor yon. Sabi niya, bangus, pumasok na kayo, tilapia, hinihintay ko na kayo at may pangulam ako mamayang hapunan. Ayun mga ganun. Klase ng content. Tsaka alam mo, partner, nakakatawa nga yung isa ko nakita ang TikTok video na bidyuhan yung daga, ang laki. Tapos yung daga, partner, ano siya, yung parang naisalbay niya yung sarili niya sa parang tabla. Nakaano siya talaga, partner, nandun siya sa ibabaw. Oo, nakakaloka. Tapos alam mo yung parang, yung mga tao may isip pang videohan yun. Parang sa gitna na, kasi kung tutusin, emergency situation yun. Parang may isip mo pa bang mag-video sa mga panahon na yun. Pero may mga nakakaisip na mag-video. So hindi nawawala yung hopeful spirit ng mga Pilipino. At yun naman yung mahalaga na napaka-hopeful natin sa gitna ng lahat. Siguro alam mo, partner, dahil yung mga Pilipino sanay sa hirap. Unfortunately, no, ang lungkot. Alam mo yung parang ayun natin ng natin kaya kahit paano maging hanapan natin ng humor yung nangyayari sa atin. Correct. Kaya tinatawanan na lang natin yung mga ganyang klase mga bagay. Well, ang pinaka-important issues naman po talaga dito is we continue to keep the faith. Yan. Huwag tayo mawawala po ng pag-asa mga kabisyo kasi sigurado at garantisado naman that things will get better. Yun yung kailangan mong tandaan. Things will get better. Magbabago yung negosyo at tuloy pa rin ang Pasko ano man ang mangyari. Hi kaya Sempi de los Santos. Good morning po sa aking asawa at pogi kong anak. Ayan. Salamat. Hello kay Nervy Suwal, Sharon Sarmiento, ayan. Eric Caritativo Andres, ayan. Hello po. Shout out kay Eloisa Lintao ng Tanawan, Batangas. Hello po. Si Libby Gallejo Alano, good morning sa iyo. Maraming salamat. Mga nakatutok sa live. Thank you. At syempre, kahit nag-YouTube ang malakas. Corrected by. Tuloy-tuloy po ang ating Love Lang Malakas promo ha. At kung saan talaga namang namimigay kami ng 500 pesos. At tabayanan nyo lang po ang Facebook Live ng iyong mga paborito Love Radio DJs. And of course, abang-abang lang po kayo dito sa ating Facebook dito sa ating comment section. Ayan. Oy, say mommy. Say hi. Mommy. Uy, nagmamami na siya. Nagmamami na siya. Mami. Si mommy again. Mommy. Magto 2 years old na to bukas. Uy, happy birthday. Thank you. Papa po, happy birthday. Thanks, Tito. Happy birthday. Go. Oh, say hi na. Nako. Parte mo kasi sinusundo na ako ng mga to. Sabi niya, awat na mami, awat na. Awat na, tama ng daldal dyan. Sunduan time na. O, parte, ingat ka dyan, ha? Ingat kayo mga kabis. Partner, please stay safe. Ay, di, mahulog kayo. Partner, naghang na tayo. Oo nga. O hala, sige, ingat kayo dyan. Hanggang sa muli. Happy weekend. Happy weekend. Bye! Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.